Samantala mga idol, nakatuon naman sa kapakanan at kaligtasan ng mga kabataan ang isinagawang ikalawang public hearing sa San Fabian para sa Panukalang Curfew for Minors Ordinance. Layunin ng ordinansa na magtakda ng curfew hours mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw para sa mga minor de edad bilang hakbang upang maprotektahan sila sa posibleng panganib sa gabi at maiwasan ang pagkakasangkot sa mga insidente o gawain na maaaring makasama sa kanilang pag-unlad. Sa naturang pagdinig, katuwang Committee on Laws at Committee on Peace and Order, binigyan diin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malinaw na patakaran para sa proteksyon ng kabataan. Tiniyak ng mga opisyal na ang mga hakbang na ito ay isasagawa ng may paggalang sa karapatan ng mga kabataan at nakatuon sa kanilang kapakanan, hindi sa pagpaparusa. Dinaluhan ng public hearing ng iba't ibang stakeholder, kabilang ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan, kinatawan ng mga barangay at iba pang sektor ng komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.